Hello guys, and this is your Mechanic Field at your service. Today guys, ang isi-share ko sa inyo paano ba magpalit ng brake pads. Alam nyo guys, ang brake pads madalas itong palitan pagdating sa sasakyan. Kasi sa tuwing ginagamit mo ang sasakyan, lagi kang gumagamit ng preno. Ngayon, ito ang tanong, madali ba itong gawin? Madali ba itong palitan? Ngayon guys, ito na ang sagot sa tanong mo. Basta panoorin mo lang ang video na ito dahil sigurado ako na makatutulong sa'yo. Hello guys, pagdating sa brake caliper, merong dalawang klaseng uri. Ito yung tinatawag na floating caliper. Ito yung madalas na makikita natin sa mga normal na sasakyan. Meron lang siyang isang piston. Okay? Yung pangalawa naman, ito yung makikita natin sa mga medyo malalaki ng rotor disc, yung mga medyo malalaki ng brake disc. Ito yung more than 2 piston. Okay, madalas natin nakikita ito sa mga sports car o mga SUV. Okay? Hello guys, nandito tayo ngayon sa ilalim ng sasakyan. At sa pagtatanggal ng gulong, kailangan muna nating itaas ang level ng sasakyan. After nating maitaas, pwede na natin ngayong tanggalin ang gulong. Ngayon guys, nasa harap natin ang brake disc. At ito rin yung brake caliper kung saan nakalagay ang brake pads. Guys, sa pagtatanggal ng brake pads, una muna nating tanggalin ang retainer clip. Ang second step, tanggalin naman natin yung slider pin niya. Ang next naman is tanggalin natin yung anti-rattle spring niya. Then, pwede na natin tanggalin ang lumang brake pads niya. Ngayon naman, bago natin ikabit yung bagong brake pads natin, itulak muna natin pabalik yung caliper piston niya.
Okay guys, pagkatapos linisan naman natin ng brake cleaner yung caliper natin. Ngayon, kapag malinis na, pwede na natin ngayong ikabit yung bagong brake pads natin. Sa pagkakabit ng bagong brake pads, kinakailangan muna nating kunin yung lumang shim plate niya doon sa lumang brake pads natin. After natin maalis, linisin natin o tanggalin natin yung lumang grasa na nakadikit sa plate niya. After natin mapunasan, kuhanin na natin yung bagong brake pads natin. Tapos, lagyan natin ng high temperature grease layer by layer. Guys, sa paglalagay ng grasa, minimal lang siya. Hindi ito nakukuha sa paramihan. After natin malagyan ng grasa, pwede na nating ikabit yung bagong brake pads. Pagkatapos, yung kabilang side naman. Ngayon guys, after na nating maikabit yung bagong brake pads niya, pwede na nating ikabit yung anti-rattle spring niya. Then, ibalik na rin natin yung slider pin niya. Then, pinaka-last, ibalik na rin natin yung retainer clip niya. Well done guys! Marunong na tayo ngayon magpalit ng front brake pads.
Kung papansinin nyo guys, yung brake disc niya, makikita ninyo makinis siya, ibig sabihin naka-repacing na to. Hanggat maaari ay suggest kapag ka nagpalit kayo ng bagong brake pads, ipa-repacing ninyo yung brake disc ninyo para mas maganda, mas smooth yung brake natin, mas maganda yung performance ng brake natin. Okay guys, pwede na nating ibalik ngayon yung gulong. Pagkatapos nating maikabit yung gulong, pwede na natin ngayong ibaba yung hydraulic jack natin. Guys, tandaan nating mabuti, after nating magpalit ng bagong brake pads, kinakailangan nating bombahin yung brake pedal natin para muling manumbalik, muling mag-circulate yung brake fluid niya from master cylinder patungo sa caliper natin. Ito ang huwag nating kakalimutan, dahil kapag nakalimutan natin ito at pinaandar natin ang sasakyan natin, ikinambyo natin, walang preno ang sasakyan natin. Kasi kung natatandaan ninyo kanina, itinulak natin pabalik yung caliper piston niya. Kinakailangan bombahin muna natin yung brake pedal niya para lumapat ulit yung brake pads natin doon sa brake disc niya. Okay? Maliwanag? Huwag nating kakalimutan. Hello guys, I hope nakatulong sa inyo ang video na ito. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, please don't forget to subscribe my channel, paki-click mo na rin ang notification bell, paki-like mo na rin ang video para updated ka pa sa mga bagong next video na gagawin ko. Thank you for watching. See you next time. God bless.